Isang mapagpalang maga po sa uh, paggabi na pong ito. Buhay po ba ang Diyos? Tunay nga po ang kaibuti ng ating Ama. Patuloy po niya tayong uh, binibigyan pagkakataon upang atin siyang kilalanin. Amen po ba? Kaya sa atin pong lahat, nawa po, maramdaman natin kung paano kumilis ang Diyos sa ating mga buhay. Sapagkat napakasarap pong kapiling ng Diyos na buhay. Ngayon po, palakpakan po natin ating buhay na Diyos para po sa aming mother of the house. Salamat po Ama. Purihin dakilain ang ating Panginoon. Tunay nga po na sobrang napakabuti ng Diyos araw-araw na walang sawa na lumilingap, nagpapakilala sa kanyang mga gawa upang patuloy nating mabigyang halaga ang bawat minuto, segundo oras ng ating buhay na tayo'y nabubuhay sa mundong ito. Amen po ba yun? Handa na ba kayo? Ano po? At kapatid na Marisa, ano ba yung tanong na yan? Opo, kailangan lagi tayong handa. Anytime, kailangan lagi tayong handa. Ano ang dapat nating ipaghanda? Ang ating kaluluwa. Amen? Sapagkat ang ating kaluluwa ay walang ibang minimithi kundi ang kabutihan ng ating ama. Amen. Sa paglisan natin sa mundong ito, wala tayong dadalhin na kahit na ano. Amen. Kaya bawat araw, kung ano man po ang bawat kaganapan na pinahihintulutan, lalo na kapag ang kapwa mo ay nagagamit ng kalaban, pilitin mo makapagtimpi sa iyong sarili na hindi ka makapaton. Amen. Sapagkat eto na po yung yung kaukulang, unti-unting pinahahawi na sa atin ng Ama ang daan patungo sa kalangitan. Amen? Na ang pasubali nga, ilan ang magpapahalaga sa bawat salita na mula sa amang dakila na magdudulot sa kanya ng tunay na hiwaga. Buhay po bang Diyos? Araw-araw po, bawat isa sa atin, yan ang ating pinagbabatahan. Amen? Ang nakapalibot sa atin, ang kapwa natin at yung mga pangyayari kaganapan na hindi natin alam bakit pinahihintulutang maganap sa buhay natin. Ngunit dahil ang ating kaluluwa ay araw-araw na binubusog ng ating ama sa kanyang mga salita para lang bumabalandra na lang ngayon yung mga naririnig mo, yung mga nakikita mo, hindi na siya makapasok sa puso mo sapagkat may iba ng pag-aari ang puso mo. Buhay po ba ang Diyos? Kung ganito na po ang inyong nararamdaman, magalak kayo. Bakit? Sapagkat iniingatan na ng ating Ama sa pamamagitan ng banal na Espiritu ang puso ng bawat isa. Dahil naririto siya, ito ang kanyang tahanan, mananatili itong malinis mula ng maakay ka at ikaw ay nakadama at sumunod sa kanya, mananatili na itong malinis kahit ano pa ang iyong nakikita. Buhay po ba Paano kaya magaganap yung kapatid na Marisa araw-araw? Ang dami kong na-encounter na ganito. Nakikita ng aking mata. Maaaring masambit mo sa labi mo. Kahit ako po bilang isang lingkod, masasabi ko lang, nakakainis naman. Subalit so, yung inis na yun, hanggang salita lang. Wala nang pumapasok dito. Sapagkat, alam na natin, bawat isa sa atin, na kapag na nakalaya na sa puso natin lahat ng puot, galit, inanakit, at lahat ng ginawa sa ng kapwa mo, alam natin kung ano ang pakiramdam nung mayroon pa yan dyan sa puso mo eh. Bak, ano, ano ang pakiramdam? Hindi ka makatulog. Hindi ka makapakali. Ang isip mo, punong-puno. Parang ang gusto mo, lagi kang gumaganti. Ngunit dahil may Diyos na may nagmamayari na ng puso mo, yung pag-aari niya na yan, ikaw mismong magkatawan ang mag-iingat din upang manatili kang dapat sa kanyang kalooban. Buhay po bang Diyos? Maaari magtanong kayo, mahirap bang gawin yun kapatid na Marisa? Medyo-medyo. Ano po? Kapag may pride ka pa, hindi mo yan kayang gawin. Amen? Kapag sa mundo ng tao, kapag naapakan ang ego mo at hindi mo pa kinakain yung fried chicken mo, lahat ng gawa ng tao masakit sa'yo. Tama po ba? Ngunit dahil may nangingibabaw na ang ating ama, ang banal na espiritu na may ari ng puso mo, lahat ng gagawin ng kapwa mo, pipikit ka na lang. Amen? Pipikit ka na lang, tumalikod ka, huwag kang magsasalita. Buhay po ba ang Diyos? Eh, Amen po ba yun? Sapagkat talaga pong mahirap eh. Sa totoo lang po, ang ginagamit minsan sa atin ang kalaban, paanak ka natin. mismong kasama natin sa bahay. Mismong inaalagaan natin. Bakit ko po nasasabi yan? Ako lang po, sabi ko na, subok na subok ko na, mayroon ng katiting na pagtitimpi na ipinamana na sa akin ng ama. Amen? Bakit po? Iba po, nag pag sinabi ko Dahil sinigradan ko nang kung gagawin ng alaga ko? Papatayin po yung computer. Pag, na, pag nakita po ng, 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 ng bidal nila, ng, mga, ng presidente ng kahalimbawa klase, na patay ang cam, um, tardy ka kung ka. So, syempre ako, nakikita ako Parang gusto kong mag Parang gusto kong sabunutan yung kulot na alaga ko. Parang gusto kong sabunutan. Ngunit, pumipikit na lang ako. Gusto kong itulo ang luha ko. Kapagkat hindi ko maliligtas siya sa ganung sitwasyon. Bakit? Bawal may katabi. Bawal makita sa ka sa kam. No Kaya doon pa lang, naramdaman ko na pagtitimpi ko na ang kulot pa naman, ang sarap sabunutan. May po ba ang Diyos? Subalit, so, purihin takilain ng ating Panginoon. Lagi kong naiisip sa sarili ko na, hindi pwede. Sapagkat bata ito eh. Kapag pumatol ako dito na pumasok si Satana sa batang ito, talo ako eh. Bakit ako yung may isip eh? Yung bata walang isip eh. Tama po ba? Ilan po kaya ang nakapag-iisip ng ganito? Mga kapatid, kung ito po ay nagagawa nyo na sa sarili nyo, magalak po kayo sapagkat may bahagi na ang banal na Espiritu sa buhay nyo. Buhay po bang Diyos? Bawat araw po, napakarami po talaga na kailangan mong ipaghanda sapagkat ang bawat pangyayari na pinahihintulutan ng ating Panginoon ay parang testing na lang din po ni God sa atin kung mayroon na tayong natutunan sa Kanya. Sapagkat kung wala pong training na gagawin sa atin sa lahat na ibinahagi niya hindi mo rin masusuri kung totoo'ng nakapagbago ka na. Tama po ba? Sige po, magnilay po kayo. At 'yun po 'yung pinakamasarap sa pakiramdam. Yung nararamdaman mo na yung dating ikaw na mahal na mahal mo si demonyo ay nabaling na kay Kristo sapagkat hindi ka na kayang abutin ni demonyo. Buhay po ba ang Diyos? Alam niyo po, nako, nakakatawa pa ba sila niyan? Opo, nakakatawa pa rin po Sapagkat hindi deserve ni God na makita kang nalulungbay dahil wala siyang kulang sa buhay mo. Buhay po bang ba Diyos! Alam niyo po, yung relationship po natin kay God, pwede nating damhin sa puso natin na kasama natin araw-araw. Sapagkat kung yun po ang madadama natin na kasama natin siya araw-araw, doon maintain yung relasyon ninyo na hindi kayo mag-iiwanan eh. Amen? Eh, kapatid na Marisa, kasama ko araw-araw. Baka mamaya naglalakad ako, natatawa ko mag-isa. Sadyang magagawa mong matawang mag-isa. Kahit naglalakad ka. Dahil may pumipigil na sa isip mo na yung nakikita ng mata mo na baka makapagluwal ka ng salita na di marapat, mayroon ang pumipigil sa isip mo na huwag kang magsambit na makasasama sa kapwa mo. Tama po ba? Kaya, mangingiti ka na lang. Sapagkat kilala mo ikaw eh. Kilala mo ang sarili mo eh. Dati hindi mo kayang makita yan eh. Kahit si kapatid na Marisa, hindi rin kayang makita yun eh. Buhay po ba ang Diyos? Subalit so, salamat sa Ama. Sapagkat araw-araw, ipinadarama niya sa puso ng bawat isa na iniingatan niya tayo yung tahanan niya sa ating kalooban na wag na itong muling madungisan. Buhay po ba ang Diyos? Kaya handa na po ba kayo? Handa na po ba kayo makiisa at makipag-isa sa kalooban ng ating Panginoon? Nawa po, lagi po tayong maging handa. Ano ang kahalagahan ng pagiging handa? Anytime. Anytime. Kahit sa oras na ito. Hindi mo naalalahanin kung ano magaganap pa sa pamilya mo. Kung halimbawa man na sa oras na ito ay itatakda ng Ama na tayo ay lumisa na sapagkat naroon ang kapanatagan ng puso mo na kung paano mong dinawa, dinama ang Diyos sa buhay mo, pangangalagaan niya ang mga mahal mo sa buhay upang huwag kang malumbay. Amen po ba yun? Ang aking alaga, matatawa po kayo. Napakarami po niyang kagat ng lamok. Sa buka, ay maputi, maputi po yung alaga ko eh, pati sa paa. Ay e di kanina po, ang ginawa po, pinunasan ko po, po ng aksibal. Habang pinupunasan ko po siya ng aksibal, sabi ko, anak, wag mo kasing hayaan na yung buhok mo. Kasi yung mga ganyang uh, maliliit na kagat, para, baka allergy ng buhok mo yan kasi yung buhok natin marumi. Kaya kailangan naliligo tayo araw. Alam niyo po, sagot sa akin, Mami, paano naman dudumi ang buhok ko? Hindi naman ako exposed. Hindi naman ako lumalabas ng bahay. Ayan na. Anak, hindi. Hindi to na lang. Ipusod mo yung buhok mo na yan. Pagkatapos, malalagyan kita na aksid. Ganyan na no. Isipin niyo po ba, talaga po min... May... Dinilagyan ko aksib. Pagkatapos, kinamot ang kinamot. Ano po? Tingnan nyo nga po. Bilang ikaw, kapag mahina ang pagtitimpi mo, eh talagang doon pa lang sa maliliit na bagay na ganun kumikilos si Kalaban eh. Tama po ba? Subalit so, alam niyo po ba, nakakagalak kapag ang ating Panginoon na nagpadama sa iyo sa puso mo na ayaw mong madumihan ang puso mo, timpin-timpi ka talaga. Kahit pagtalikod mo, maluha-luha ka na. Na talaga pong mahirap. Ano <laughs> po? Mahirap po. Kaya mga kapatid, bakit ko ito binahagi sa inyo? Sapagkat sa katotohanan lang po ang mga lingkod, napakarami pong magsubok eh. Maraming pagdalisay. Hindi exempted. Kaya kung hindi ka handa sa maaaring maganap ngayon at ipahintulot ngayon, talaga pong matatalo ka ni kalaban. Kung walang pagkukuhanan ng isip mo na maging positibo ito sa mga nakikita ng mata mo, matatalo ka ng kalaban ngunit dahil may Diyos espiritu 'yun nga po yung paghahanda na ibinibigay niya sa atin na ipunin natin lahat sa ating puso ang mga aral at kataga na iniluluwal ng banal na espiritu sa pamamagitan ng ating minamahal na kunching upang meron tayong maihugot para panlaban sa sandata ni kalaban buhay po ba ang Jos nakukuha niyo po ba Araw-araw po. Araw-araw. Minsan po, ba yung mga nagmamanicure, alam nila lahat ng iwasan daan. Ito po, tatawa ka. Ayan po, amin po. E nagtatanong daw po, paano kaya yan sila nabubuhay? Kasi nung araw po kasi sa amin, balita po kasi namin na nakahukay kami ng gitu E, yun po kasi ang kwento. Ngayon po, ang hindi nila alam, baka yung nakikita po nilang nakahukay kami ng gitu ay eh yung naghuhukay po ng poso negro. Tama po ba? Eh dahil nakikita nga po ng tao na ganun, tapos syempre po, ordinaryong tao ka lang, sa ordinaryong tao mo, ganon ganun ang tahanan mo, kahit simple lang, paano ka nakabuo ng ganun? Samantalang nagkikingkod ka lang din naman at ordinaryong tao. So, hindi pala sa isip ng tao na kami nakakabuo. Mas lalo pong ngayon naging alam nyo kung bakit? nabas na daw po namin ito dahil wala na daw po kami mga trabaho. Bari <laughs> po ba ang Diyos? Sige nga po, ipapahamak pa po kami. Ano po ba? Ngunit, Nagagalang ang puso ko sapagkat ang sinagot ko po doon sa po na nagkaibigan ay talaga po nakahukay kami ng ginto. Sabi namin, eh pero hindi ginto, ay yung gintong kumikinang na nahahawakan ng kamay mo. Sapagkat kung yung ginto na yan ay totoong nakuha namin, hindi kami makikita sa lugar. Tama po ba? Ngunit dahil may totoong ginto akong nahukay, dito po, sa lugar na to, sa Dambana, ang ginto ay ang ating Panginoon. Kadya nga pong mabubuhay talaga po kami kapag totoong ginto na hindi man kumikinang, ngunit may ginagawa sa buhay ng bawat isa. Buhay po bang Diyos? Nako, sabi ko, patay tayo dyan. nabalita. Paano na kaya ang buhay namin? Na pinagtatakhan na kami ay nakahukay ng... Alam nyo, yan ang tao. Kung hindi ka handa sa mga salita ng tao, maaari kang ipahamak nila, maaari ka rin mapahamak sarili mo. Buhay po bang Diyos? Kaya bawat araw po, pinupuri ko po ang ating Panginoon sapagkat ngayon nila nakikita sabi ko, sana maging positibo na lang sila. Kung paano nilang nakukita na kami nabubuhay, na wala kaming hanap buhay, ay madramdaman nila na may Diyos na lumilingap sa amin. Buhay po ba ang Diyos? At ito pa po ang, ang matindi. Natatawa po ako. May sweldo ba yan sila doon kay Apo Kunchi? <laughs> yan po. Ayan po, alam po nila yan. Yun po yung sinasabi. Ay, sweldo kaya sila doon kay Apo Kulting doon sa, sa Divine Mercy na araw-araw silang pumunta. Alam nyo po. Sabi ko, ba't hindi na lang kaya ako kako abangan doon sa labasan at ako yung tanungin mismo? Ano po? Tanungin ako para maipaliwanag po sa kanila na ang Diyos na tinutunguhan ko na nakikipagtipan ako sa dakong ito ay yun din ang Diyos nila na kung anong ginagawa sa buhay namin ay maaari ding gawin sa buhay nila. Amen po ba yon? Hindi po maniniwala eh. Kapag karamihan po ay napakalaking tanong sa kita. Kung hindi nila mauunawaan, magagawan ka pa ng kwento na hindi totoo. Tama po ba? Kaya kung hindi ka handa sa maaaring maganap sa buhay mo, naku, papatulan mo yan sapagkat pwede mong ikapahamak yan. Kapag nakalagay na sa isip ng tao na, ako, naku, na abang sa akin sa labasan, patayin na lang ako. Ano, pilitin ako maglabas ng ginto. Ano po? Yan ang tao, mga kapatid. Subalit purihin, dakilain ang ating Panginoon, sapagkat sa oras na ito, mga kapatid, ang maipagmamalaki ko po ay ang nahukay kong ginto sa dakong ito na walang makakaagaw na kahit na sino. Buhay po bang Diyos? At hindi lang po ako ang maaaring magpartisyon sa ginto na yon. Maging kayo rin po. Tayong lahat na sa dakong ito ay ipinaghahanda ng ating Panginoon sa magandang piging na ating dadamhin sa takda ng ating buhay. Ingatan niyo po yung ginto na yan na nahukay niyo sa dakong ito. Buhay po ba ang Salamat sa Ama, nakilain siya, sapagkat bawat araw, walang sino mang makapagsasabi kung ano maaaring maganap sa bawat isa. Ngunit salamat sa Ama, sapagkat ang takot ng kapwa mo tao na nararamdaman nila araw-araw ay hindi mo takot na ikaw ay nabubuhay araw-araw. Sapagkat -araw. may banal na espiritu na umaaliw, nagpapaliwanag, lumilingap, at patuloy nagbibigay sa iyo ng tatag para lumaban ka sa buhay. Amen? At sa bawat araw, mananatili kang patag. Maging ang iyong kalooban sapagkat ang nagpapapatag ay kasama mo araw-araw. Buhay po ba ang Diyos? Kaya napakalinaw po eh. Ang post ko nga po kanina eh, baka hindi natin namamalayan. Hindi tayo nakakapaghimay nagagamit na mismo ang ating katawan ng kalaban. Mga kapatid, karapatan nating maghimay, lalo na ang ating mga sarili, sapagkat ang paghihimay, ang pagsusuri sa ating mga sarili ay isang sangkap ng paghahanda upang maging karapat dapat tayo sa piging ng ating Panginoon. Buhay po ba ang Diyos? Salamat sa Diyos. Nakilain siya, purihin siya, at muli mga kapatid, nawa, ang bawat kataga po na iniluluwal ng banal na espiritu sa katauhan ng ating minamahal na Apo ay patuloy niyo pong ipunin. Ipunin niyo po sapagkat napakatibay na sandata ang salita na yan na magiging napakalakas na pwersa upang manatili kang patag sa mundo ng tao. Amen? Napakaraming salita at kataga ang ating Ama na inahabilin sa atin upang sa ating pagtupad at pakikipamayanan sa mundong ito ay manatili tayong payapa. Tama po ba? Dahil sa mundong ito, napakarami na ang gulong-gulo ang isip, takot na takot, hindi alam kung ano magaganap bukas, hindi alam kung anong gagawin sa kanilang mga yaman, hindi rin alam kung anong kahihinat na ng buhay nila bukas. Kaya mga kapatid, halina po kayo, nawa tayong lahat ay maging handa araw-araw. Muli po, maganda umaga at maraming salamat. kapag ang buhay ay di kayang diripin ang bawat isa ang bawat naganap. Hindi kayang ipag-adya na siya mismo magsabi, ganito ang buhay ko na gusto ko. Ganito ang gagawin ko. Sa araw na ito, ito ang pangyayarihin ko sa buhay ko. Maring ang lahat ng gawain mo sa tahanan, masabi mo, ito ang gagawin ko ngayon. O sa iyong trabaho. Ganitong oras ako, papasok at lalabas. Pagkat, may pag-uusap na kayo. Oras ng pagpasok, paglabas. Ngunit sa buhay mo, bilang namumuhay dito sa lupa, maring italaga na ganito ang gusto kong kapalaran. Na ganito ang gusto kong kamatayan. Na ganito yung araw at oras kung ikamamatay. Kaya ang buhay ay mahiwaga. Sapagkat ang lumika ay mahiwaga. Kaya itanaga mo sa mahiwagang bumuhay sa iyo ang buhay mo at mahiwaga mong kakamtan ang paghahari at pag Papalan, sumay ang kapayapaan mula sa mga awo. Panginoon naming Diyos, ikaw ang aming tahanan. Simula pa sa simulang lumitaw ang aming angkan. Wala pa ang mga bundok, hindi mo pa nilalang. Hindi mo pa nilikha, nililikha itong buong Sunday tigan. Ikaw noon ay Diyos na. Pagkatika'y walang hanggan. Siyaong taong inilikha mo'y bumabalik sa alabok. Sa lupa ay nagbabalik kapag iyong iniyutos. Ang sanlibong mga taon ay para, isang, para bang isang araw. Sa mata mo, Panginoon, isang kisap matalamang Isang saglit sa magdamag na ito'y dumaraan. Mga tao'y pumapanaw na para mong winawalis parang damo na umugang sa, umagang tumubo sa panaginip. Parang damong tumutubo na may taglay na bulaklak. Kung gumabi na lalantat bulaklak ay nalalagas. Sa tindi niyang iyong galit para kaming nauupos. Sa simbuyo ng galit mo ay lubos kaming natatakot. Yung aming pagsalansang sarap mo'y nahahayag, him naming kasalanan ay kita mo sa liwanag. Sa kamay mo'y nagwawakas yung hawak naming buhay. Parang bulong lamang ito na basta lang dumaraan. Buhay nami maabot ng pitumpong taong singkad. Sana may umaabot ng walong pukong malakas. Yung buong buhay namin sakbibi na dusak hirap. Umapanaw pagkatapos dito sa sang maliwanag. Ang lakas na iyong galit, sino kaya ang tatarok? Sino kaya ang susukat niyong ibubungang gahat takot? Yamang itong buhay nami maikli lang sa panahon. Na panahon, itanim sa isip namin upang kami ay dumunong. Hanggang kailan pa ba? Yahweh titisin niya taglay. Itong yung mga lingkod sa gitna ng kahirapan. Kung magay padamaya ang wagas mong pagibig at sa buong buhay nami may galak ang kaming Na Yung naging hirap nami, tumbasan mo ng ginhawa. Sang haba, sing rin ang panahon ng ipalit na liwanag. Pakita sa lingkod mo ang dakila mong gawain at sa sus at sudod naming lahi, ipadama ay gayon din. Panginoon naming Diyos, kami sana ipagpalain, pagtagumpay sana kami sa anumang aming gawin. Tuwiran niyang ang samo at dalangin ay marapat sa nila lang. Yamang sila'y hindi ang nagtatalaga ng kanilang buhay, kaya't ang parangalat pa sa ay dapat ting gawin. Yamang ang ama naman ang dapat tingalain. alain, kaya't mapapalad ang mga taong lumilipa ng kabutihan sa diwa nila't loob, kanilang ginagawa, ina sa buhay sapagkat siya ama ay tunay na kay buti at ang ibig niya'y ay pawang ikabubuti ng sinumang mga anak niya na kumikilala't kikilalanin siya upang ang kanilang sakbibi ay mawala ang tuwa ang maghari. Nekaramenya hanam, nekaramenya hanam, nekaramenya hanam. Ang may pandinig, <tip> ay naparinig. mula kay Mateo. Kaya magbantay kayo sapagkat hindi ninyo alam kung anong araw paririto ang ng Panginoon. Tanda ninyo ito kung alam lamang ng puno ng sambahayan kung anong oras ng gabi darating ang magnanakaw, siya'y magbabantay at hindi nga niya pababaya ang pasukin ng kanyang bahay. Kaya maging handa kayong lagi sapagkat darating ang anak ng tao sa oras na di ninyo inaasahan. Ang tapat at matalinong alipin ng siyang pinamamahala ng kanyang Panginoon sa ibang mga lipin upang bigyan sila ng kanilang pagkain sa karampatang panahon. Mapalad ang aliping iyon kapag dinatnan siyang gumagawa ng gayon sa pagbabalik ng kanyang Panginoon. Sinasabi ko sa inyo, pamamahalain siya ng kanyang Panginoon sa lahat ng kanyang ari-arian. Ngunit kung masama ang alipin iyon, tasabihin niya sa sarili, Matatagalan pa bago magbalik ang aking Panginoon at sisimulang bugbugin ng kanyang mga kapwa-alipin at makipagkainan at makipag-inuman sa mga lasengo, Babalik ang Panginoon ng aliping iyon sa araw na hindi niya inaasahan at sa oras na hindi niya alam kung higpit na parurusahan siya ng Panginoon at isasama sa mga mapagpaimbabaw. So, itatangi siya at magngangalit ang kanyang pangangipin. Hawang katotohanan, hindi na pagtutunan ng tao ang, ang kanyang kinabukasan para sa kanyang kamatayan. Kundi ang satwinay ang para sa kinabukasan, para sa kanyang buhay, pisikal, hindi niya inalalaan at wala siyang pinaglalaanan para ipaghanda niya at ihanda ang kanyang kaluluwa kung saan lalagat. Mapapalad ang mga nagmimiti at nagpapakatapat sa Ama na kahit hindi siya nakikita, gumagawa sila ng maganda at mabuti upang malugod siya. Sapagkat hindi mo man siya nakikita, saksi siya sa buhay mo at anumang ginagawa mo. Kaya kung pagtutuunan lamang ng pansin at pagtutuunan lamang ng oras ng tao, ang ibig at layunin ng ama, hindi gugugulin ang kanilang panahon, oras, araw, sa bawat araw at may gabi pa, na ang isipin lamang, ang iniisip lamang ayang para sa kabuhayan, para sa ikabubuhay ng pangkatawang lupa lamang. Para sa mga bagay, para sa mga material na ginugusto ng tao, na iniibig ng tao, na masigit sa pag-ibig nila sa Ama. Mapapalad kayo na tunay na nagpapahalaga sa kanya. Ano oras na dumatay, ang takda ng pagbawi ng buhay, nakahanda ang inyong kaluluwa para kung saan siya nararapat inagat. O kay palad nga ng mga tao na nagmimiting araw gabi, hindi lamang ang kung anong makuha, makain, ng pangkatawan, kundi naging ging paalala sa kanya araw-araw ay ang ama na may nababati buhay niya na upang paglaanan niya at pagtuunan niya di lamang sa ngayon na buhay niya at pangangailangan kundi para sa daratal na takdang kamatayang Iya. Yeah. Nek yeah. karamen ya hana. Nek karamen ya hana. Nek hana. Sa inyong kapayapaan. Pagaryan kayo ng tuwira. Malubos ang sa inyo ay O aking kami na maha. Ang may pandinig ay nakarinig. Nekaramenya hana, nekaramenya hana, nekaramenya hana. Kaya't kapag nasumpungan mo ang liwanag ng buhay mo, yung amang walang hanggan na nagbibigay liwanag sa sa'yo, Wag mo na siyang hihiwalayan pa at huwag ka nang tumugot kumilalat, magbigay parangal sapagkat siya lamang ay sapat na para buhayin ka sa bawat araw na masya at may ligaya. Kapag kinilala mo siya at nakilala mo ang kahiwagaan niya, mararamdaman mo kung paano siya kumilo sa buhay mo na may nakalaan siya araw at gabi sa iyo at pinaghahanda ka na mapakabuti at napapakabuti, napapabuti ka dahil sa kanyang mga handog na mabuti't napakabuti para sa iyo. Kapag nakilala musti, araw siya tayo, siya tayo, mo siya, mong araw-gabi, manahan sa iyo, tumahan sa iyo, daman mo sa kasi sapat na para gawin niyang lahat ng maganda't mabuti sa buhay. Kaya naman ang nagpapahalaga sa kanya ay napapahalagahan ang mga salita niya. Kaya naman ang nagpapahalaga sa salita niya, nagmimiting magsabuhay sila. Kaya naman ang mga nagmimiting magsabuhay at nasa sa nila nararamdamang buhay na buhay siya at patuloy nilang napa patotohanang kalinga niya'y walang maliw, pag-ibig niya'y walang hanggan. Nek karamenya ana, nek karamenya ana, nek karamenya ana, ang may pandinig ay nakarinig. Kaya nga't maliwanag ang katotohanan. Kung mapagtitiwalaan ka ng Ama sa mga bagay na pinagtitiwala niyang alam mo ka, alam niyang kaya mong pangasiwaan. Dahil sa pananaw niyang ikaw'y may katapatan, masigit doon sa inaasam-asam mo at masigit doon sa hindi mo inaalam ang ipababatid niya at may, ka, may bibigay at kakamtin mo sapagkat gayon siya kung gumanti sa mga anak niyang totoo at nag Kaya mapapalad kayo, mga minamahal ko, na sa kabila ba pinagdaraanan niyo. Tunay ang paniniwala, tapat ang pagtitiwala, di kayo nagsasawang sa kanya'y maniwala sapagkat alam niyo siya'y Diyos na may Nekaramenya hanang, nekaramenya hanang, nekaramenya hanang. Kaya't hindi tutulad sa isang alipin na magsasamantala hanggat wala ang kanyang Panginoon. Samantalang hindi niya nababatid kung kailan ito darating. Ganyan ang taong mga abusado, palalo, mapagmalabis, kapag samantala. Habang pinagbibigyan sila, hindi nila alam ang ginagawa nilang pinsala, hindi nila nakikita ang ikasasama ng kapwa nila, ang mahalagay masyahan at matuwa sila na di nila batid ang paniningil at paghatol sa kanila masigit sa ginawa nilang kapinsalaan sa kapwa nila. O aking mga inibig at minamahal, mapapanag kayong di kayo isingilin sa anumang pagmamalabis sa kapwa tao. Dahil binigyan kayong karapatan ng Ama at ang karapatan niyaon ay pinahalagahan niyo. Ginamit niyo sa mabuti, ginagamit niyo sa kapwa niyo na makabubuti sa kanila. Ek, Karamenea, Nakarami yakin ang nakarami -yak ang may pandini ay nakat mula sa unang sulat ni Pablo sa Thessalonica, nang hindi na kami makatiis, minabuti naming maiwan na sa Atenas at suguin sa inyo si Timoteo na ating kapatid at lingkod ng Diyos sa pangangaral ng mabuting balita tungkol kay Kristo. Tinugo namin siya upang patibayin ang inyong pananalig sa Panginoon at palakasin ang inyong loob para hindi man manlupaypay ang sinuman sa inyo dahil sa mga pag-uusig. Alam naman ninyong ang mga pag-uusig ay bahagi ng katotoha, kalooban ng Diyos sapagkat ipinagpauna na namin sa inyo noong naririyan pa kami na tayo'y uusigin at siyang ang mangyayari. Kaya nga, nang hindi na ako makatiis, ay nagpasugo ako upang makabalita tungkol sa kalagayan ngayon ng inyong pananalig sa Panginoon. Nagaalala ako, baka malinlang na kayo ng diablo. Pag nagkagayoy, mawawalan ng kabuluhan ang aming pagpapagal. Ngayon, nakabalik na rito si Timoteo, may dalas siyang magandang balita tungkol sa inyong pananampalataya at pag-ibig. Ibinalita rin niya sa amin na lagi ninyo kaming naalala at malaki ang pananabik pananabik na, maka, na makita kami. Tulad ng pananabik naming makita kayo. Dahil sa inyong pananalig kay Kristo, mga kapatid, naaliw kami sa gitna ng aming hirap at pagkabalisa ang pananatili ninyong matatag sa pananampalataya ang nagpasigla sa buhay namin. Paano kaya namin mapapasalamatan ng sapatang Diyos sa kagalakang dulot ninyo sa amin? Mataintim namin dinadalangin araw-gabi na kayo'y muli namin makita at matulungan sa ikagaganap ng inyong pananampalataya. Lo, binawa ng ating Diyos at ama ng ating Panginoong Yesus, na makapunta kami riyan. Palaguin at pag-alabi ng Panginoon ang inyong pag-ibig sa isa't isa sa lahat ng tao tulad ng pag-ibig namin sa inyo. Kung ito ang mangyayari, palalakasin niya ang inyong loob. Sa gayon, kayo'y mananatiling banal at walang kapintasan sa harapan ng ating Diyos at Ama. Hanggang sa muling pagdating ng ating Panginoong Jesus kasama ang mga hinirang niya. Nagagalak si Pablo sa kanyang mga napatotohanan na pananampalataya ng mga taga-Tesalonica. Sa pagpapalalim ng pagtitiwala nila, na lumalim ng pananampalataya nila, kahit siya'y wala na, kahit umalis na sa kanilang dako. At siya ng mga lingkong, Maligaya ang puso nila kapag ang Panginoong pinakilala nila, ang Amang Diyos na kinilala nila ay napadama sa kapwa nila at napakilala sa kapwa nila na tuwirang nabuhay ang pananampalataya at pananalig nila sa Kanya. Kayo baga ay hindi nakararamdam ng gayong pandama na kung ang Ama ay nakilala ninyo, na pinakilala ninyo sa kapwa nyo, na nasyahan at tuwa at lumalim ang pananalig nila na bagong pananaw nila sa buhay, hindi kaya igit na ibayong ligay at kaya ang maramdaman ninyo sa mga nakikita niyong pagbabago ng inyong kapwa-tao? At yan ang pawang katotohanan. Kung tunay mo ang pinaglilingkuran ng iyong Panginoon at tunay ang iyong pagtanggap sa iyong Panginoon, ang kaligayahan mo ay ang kapwa mo na nakikita mong nakapagbabago sa buhay nila nakasusunod sa kaloba ng Ama at nakikita mong nasisihan at tutuwa sila sa pagbabagong buhay nila. Kaya, naging taga-akay ka ba? Naging tagapag-ulat ka ba? Naging tagapagpaganak ka ba? Tagapagpaliwanag, tagapagpakilala sa Ama? Hindi ka ba nasyahan? Hindi ka ba natutuwa? Hindi ka ba nagagala? Hindi ka ba nag ang puso para sa kaligayahang nakamta ng kapwa mo? Hindi ka totoo kung magkagayon. Subalit, kung tunay na ama, ang siyang nakilala't kinilala mo at pinakikilala mo, mararamdaman mo ang kaaliwan na binibigay niya sa iyo ang ligayang pinararamdam niya sa iyo na tulad ng anak na nagpakasakit sa mundong ito para sa kaliligtas ng mga anak ng ama. At siya anang mimitiin mo araw-araw upang tupdin mo, hindi ganang ng iyong sarili, kundi ng ganang espiritong sumasayo na taglay mo mula sa ama at sa anak na isinugo niya. Upang pag-alabin pa at patuloy mag-alab ang pananampalataya ng kapwa mo at ng maging sarili mo na nakamtan mo dahil sa pag-aalay ng Ama sa buhay mo. Ne carmenia anam Ne carmenia anam Kaya't nag-aalala itong si Pablo na baka sila ay maagaw na ng masamang espiritu nang bagong paturoang naririnig nila sa tao sapagkat ang itinuro nila'y pawang katotohanan ang pinahagi niya'y pawang katotohanan ang iniulat niya'y pawang katotohanan ang pinakilala niya'y ang taglay at nagtataglay ay katotohanan at katotohanan buhay ba nga? kaya kung tinataglay ng bawat isang katotohanan masaya ka. ang angkupan mo, ang kapwa mo, nang naaangkop sa natanggap mo upang maramdaman kung ano ang nasa iyo at ipakilala mo ano at sino ang tinanggap mo sa buhay mo. Kaya, pagsusumakitan mo, pagsusumikapan mo, na ang tinanggap mo ay patuloy mong may bahagi, maipamahagi sa kapwa sapagkat ito ang nagpapasigla ng buhay mo, sapagkat ito ang nagpapaalam sa buhay mo para lalo kang maging liwanag ang mata mo. Sapagkat ang liwanag na nasa iyo ay nais mong magliwanag pang bigit, dahil ang tinanggap mong liwanag ay walang kamatayan. Nek karamenya hanam. Nek karamenya hanam nekaramendeya ana. Sapagkat ang pinagmula ng liwanag ng taglay, ay di namamatay at walang kamatayan tulad ng binahagi sa iyong liwanag, tulad ng binahagi sa iyong pag-ibig, tulad ng binahagi sa iyo. Na banal na espirito, na mula sa mga Diyos, na mula sa Panginoon ng Panginoon mo. bilang Panginoon mo, Heso Kristo. Nek Carmenia Ana nek Carmenia Ana, ne ano. ang may pandini ay nakarinig. Kaya hindi mo alintana ang kung anong sasabihin ng iyong kapwa. Hindi mo iniisip kung usigin ka man ang iyong kapa, hindi ka natatakot. Usigin ka man ang iyong kapa, hindi ka nahihiya. Usigin ka man ang iyong kapa, sapagkat ang pag-uusig nila sa iyo ay alam ng amang, tinanggap mo at kinikilala at pinakikilala mo, Yamang siya ay Diyos ng lahat. kaya kung dumaranas ka ng pag-uusig ng kapa mo, dahil sa pagtalim at pagsunod mo sa mabuting ama, magalak at matuwa ka sapagkat ito'y kaakibat mo sa pagbabagong buhay mo. Nek karamenya hanam, nek karamenya hanam, nek karamenya hanam. Sapagkat ang nagpapagalak sa'yo ay ang mga nakakilalang kinilala, ang ama na nakilala mo at nagpapakilala ka sa kanya upang patuloy siyang kilalanin, hindi ang mga tao na nakapamo na ang pag-uusig sa iyo ang ginagawa. Yamang hindi nilabatin, batin, kapwa ang sa inyo'y tinanggap mula sa amang dakila. Pagharian kayo. Mahal na mahal ko kayo. Wika nga sa inyo. Nekaramenea hana. Nekaramenea hana. Nekaramelea Ana Kapag nagbabasa po ng mga mga at kapag nagbibigay uh, nakakagalak pakinggan o mabasa yung sasagot magalak kapag na kahit sa ganitong simpleng pamamaraan ay ma into kaya ang mga gayo ng mitiin yung makapag-alay sa nakakayanan nila kaya nilang gawin sa alam nilang gawin ngunit alam nilang makabubuti man din. Kaya kung mapapalag kayo na nagmimiti ng naaayon sa kalooban ng Ama upang malugod at matuwa siya sa bawat ginagawa nyo at di tao ang ibig niyong malugod, matuwa, umanga at sa inyo'y pagparangal. Kundi ang Ama ang minimiti nyo sa inyo'y malugod, matuwa, magalat ating mga ginagawa. Nekaramenya hana, ah no. nekaramenya hana, ah no. nekaramenya hana. Ah no. Sabagka, ang papa nyo nalulugod sa inyo sa ginagawa nyo na para sa kanila'y nakakalugod, nakakatuwa at nakapagpapasaya. Isa ka magkasala sa kanila, baka'y takwil ka na. Ngunit ang ama, na malulugod matutuwa masisiyahan sa ginagawa mo sa pagkakasala mo bilang tao na hindi mo namamalayan at di ka nagka, mo inaalam at hindi mo alam na yung pala'y kasalanan, itutuwid ka, itatama ka, patatawarin ka, tanggapin ka pa. Kaya iba siya. Kung masusumpungan siya, tuwirang, himitiin ng lahat, siya a ah, tingalain para mala. At, uh. at ng na. Ek karamene hanam. Ek karamene hanam. Ek karamene At nang dahil ang mitiin mo'y tulad din ng minimithi ng am na binahagi sa iyong damdamin at kaisipan upang mithiin mo'y tutuwi na, na ang kapwa gayon din ang mithiin at nararamdaman sa iyong nararamdaman. Kapwa kayo isa sa mithiin at damdamin, siya ang pinaglalapat niya at pinagkakaisa upang magkaisa para sa kanya. Buhay bang ama! Kaya mapapalad ang nagkakaisa ayon sa kanya at di laban sa kanya. Nang naaayon sa kanya at di taliwas sa kanya. Sa pagkakaisang sila'y mga anak nga niya. Pagarian kayo. Ay na. Taasang ka man. Si Cristo ay na. ito tanging alay

Hindi ka nabuhay ng ganang sarili mo at di ka mabubuhay ng ganang ikaw lamang bilang ta at di ka maaring mamuhay ng nag-iisa sa mundong ito kaya't kapwa mo, mahalin mo, kapwa mo, pagkaisa kayo, kapwa mo, eh, kapwa kapatid mo, sa isang ama na bumuhay sa inyo. Kaya't alalahanin sa tuwi ang makabubuti di lamang sa iyo, kundi para sa kapwa mong minamahal ng ama na tulad mong mahal niya. Kaya't kung kapwa ang bawat anak niya ay nagkakais at nagmamahal sa tuwi na, ano nga ba ang madarama ng ang bumuhay sa kanila? Kaya nga, kay papalan niyong nagkakaisa ng ayon sa kalooban niya, hindi ng labag sa kalooban patuloy niyong mararamdaman kung paano siya maghari at manguna at ang ligaya sa puso niyo ay ipararamdam niya. At patuloy kayong makapag-aalay ng Uri, urihin ka, ama. ore Uri, urihin ka, urihin ka, pina. Uri, urihin ka, Urihin, urihin ka, renta ka. ay kakilala ba kayo ang kapwa tao na sarili panalangin sakin palalo salamin Malabis, kapwa-tao, panalangin. Walang pakialam, kapwa-tao, ipanalangin Nagpapasakit sa kapwa panalangin ipanalangin sa Mapanlamang, kapwa Mapanira sa kapwa nyo, ipanalangin Ligaw sa mundong ito, ipanalangin mo. Nadidim lang ipanalangin niyo. Mapanggulo, ipanalangin niyo. Nanggugulo, ipanalangin niyo. Sapagkat, kung matwit kayo, nananalangin para sa kanila, pakikinggan kayo ng ama. Talip ng talip, at sila ay itaklo, kapuotan, na wala kayong napagkaibahan sa katulad na niyo rin na Sila, at kayo rin mapupuot sa gawa nila. Pare-parehas na lamang ang tao sa mundo kaya Kaya't kung nasa matid kayo, usigin man kayo at inuusig kayo sa palagay nyo'y pinipinsal at pinahihirapan kayo. Lagi nyong alalahanin may Diyos Ama na di mamibinsala sa inyo. Lagi nyong gunitain na may sandigan kayong bato na di matitibag magpak. Mayroong kayong mga sandigan at kasaklolo na kailanman na hindi magpapabaya sa inyong matwid at mabubuting gawa. Kaya, mahabag pa kayo at maawa sa halip na kayo magaling sa kaka. kung alam nyo na ang sinasapit ng mga gayong gawa, hindi nyo gagawin ang ginagawa sapagkat alam nyo ang gawang masama ay isya sa amang Kaya sa bawat araw na nakakakita kayo ng alam nyo ni sa kanyang tuntunin at kalooban ng ginagawa, ipanalangin nyo sapagkat kakabagabag at sila'y kaawa-awa, hindi nila nagugunita at naiisip ang kanilang sasapitin sa pagtakda sa ng Kaya ipanalangin nyo Talip na kayon pagngangawa, ipanalangin at ipagkat di nila alam ang kanilang ginagawa upang patuloy na ang pinag-isa't nagkakaitsa sa tuntunin ng ama ay malugod siyang magmasid sa siyang pinakikilala at di ang anumang ibig nilang kinalanin lang. Kung magkagayon, patuloy na kayo'y makapag-aalay ng Ooh! Bore him, talk about Bore him, Bore him, talk, read him, talk, read him, nainggitan ka ba ng kapa mo? At ikaw ay hindi naiinggit kahit kanino. Pagalak at matuwa sapagkat wala sa iyo, kaling demon. Selos na selos ba ang kapwa mo sa iyo at ikaw na may minamahal mo? kanina lang ay dikdikin ka sa galit nito. Matuwa, hindi ikaw ang katulad niya. Kung ginagawa niya sa iyo, hindi mo gagawin, igaganti ka ng ama. Ngunit kung anong ginawa niya sa iyo, masigit doon ang gagawin mo para gumanti ka ng na anak niya. Kaya't manahimik ka, inaga mo sa kanya at isang araw kikilo siya patototohanang ikaw ang matuwid bilang anak niya. So, balit kung nagmama ang maangan ka lamang, hindi mo mararamdaman. Ba? Kapagkat nagingit-ngit ka rin Kalooban. kaya patuloy kang mag-alay sa kanya ng katamtamang damdamin. Yaw, walang galit, walang puot, kundi katamtaman na pandama kapag hindi maring sa'yo lahat dahil iisa lamang ang tunay na maganda mabuti at banal na totoo. Ama, ngunit binibigay niya sa ang tamat ng ang daan sa dapat ka makaramdam ng pag-ibig niya. At patuloy mo siyang malayan ng purihin purihin ka ama. Purihin purihin ka purihin ka tina. Purihin purihin ka ama. Purihin Nangrihin ka, nangrihin hanggang sa hindi mo namamalayan ang karampot mong nakamtan. Ang katamtaman mong damdamin, di ka galit, di ka inis, di ka naman sobrang tuwa at di ka naman sobrang ligayak kundi katamtaman lang na nakaaya-aya sa iyong kalaban at nakakagalak sa iyong damdamin. Ang sa iyong mga binabat at initiis sa araw-araw mong pinagdaan. Ang labis na ligaya, ang labis na pag-aalay ng Ama, naganting niya sa na pagtitiwala niya sa iyo at pinagtiwalaan ka at napagtiwalaan ka. Hey, hey, Higit na iba yung tuwa. Higit na biyaya at pagpapala na sa di mo bati sa yupan na nakala, na kalaan na kantin mo di nang na, ibigyan ng kantin pa. Kaya patulukan sa kanya'y mag-alay maglagak ng

masigit na ligaya ka nagdagan dumang. hindi lang kasiyahan tabo umapaw na kasiyahan pa kaya't kay palad ng marunong masiyahan kay kasiyat ka kontentuhan na sa araw gabi na at dulot at patnubay ng amang walang hanggan sa pag at pagpupko. Halino naman. Kaya sa pamikita ng Diyos, Ama, Dios anak, Dios Espiritu Santo, patuloy kayong magliwanag mabuksan ng unawa at makamtan siya ang patuloy niyong maramdaman. Sa piling niyo, na buhay na buhay siya, na di siya nawawalay sa na bawat Pagpalain kayo.